Hello po, good morning, good morning. Morning, Father. Wala po kasing payong kaya tinatakpan yung mukha niya. Saan tayo papunta? Palengke. Yes. Anong gagawin? Amalengke ng Siyempre po, malengke ng ulam. Tara po, magkakaroon po tayo ng palengke tour sa araw na ito. Yeah! Welcome sa public market dito sa bayan po ng Agno. Ang lugar na kung saan mura ang bilihin, mababait ang mga tindera, at napakabait din ng lahat ng mga iba't ibang mga tao. Kaya ayan, meron akong nakitang kakilala at nakipagharutan pa kami habang bumibili po siya ng isda. Napakaraming pwedeng pagpilian, napakaraming pwedeng puntahan, at napakarami ang mga produkto. Kaya naman, bisitahin niyo na po ang public market dito sa bayan ng Agno. At huwag niyong kalimutan, meron ditong uong, ang paborito natin. Yan ang palengke ng bayan ng Agno. Napakalinis. Thank you po!